Welcome to Filipino Icor Cooking Time. Modular Distance Learning Orientations 2020-2021. Ang ating agenda: una, Modular Distance Learning Dry Run, 5 Ps, Modular Class Program, pang-apat, Individual Learners Progress Report, at pang-lima, gabay ng magulang sa paggamit ng modules at worksheets, at ang panghuli, Pupils Query Sheets. Modular Distance Learning Dry Run. Ano nga ba ang ibig sabihin ng dry run? Ang dry run ay isang practice kung anong gagawin sa aktual na klase. Ginagawa po ito para malaman kung may magiging problema upang magawa ng solusyon bago pa man magsimula ang tunay na klase. Modular Distance Learning. Ngayon, ating bigyan kahulugan ang ibig sabihin ng Modular Distance Learning. Ito ay isang individual na pagbibigay ng kaalaman sa pamamagitan ng paggamit ng mga mag-aaral ng Self-Learning Modules o tinatawag na SLMS. Ang mga mag-aaral ay mabibigyan sila ng Learning Kit. Ang Modular Distance Learning modality ay may tinatawag na 5Ps. Ito ang mga paghahanda, pagtungo, pag-aaral, pagbabalik, at pagtugon. Ang unang P ay tinatawag na paghahanda. Kailangan ihanda ng mga guro ang mga aklat, activity sheets, study guide sheets, at pupils query sheets bilang parte ng self-learning module ng mga mag-aaral. Yung pangalawang P ay tinatawag nating pagtungo. Magtutungo ang mga magulang, guardian, o kahit sinong parte ng pamilya na may edad 21 to 59 years old upang kunin ang printed learning materials sa paralan sa gabay ng gurong tagapayo sa oras at araw na tinakda. At ang pangatlong P ay ang pag-aaral. Sa gabay ng mga magulang o guardian, aaralin na mag-aaral ang modules o ang lesson para sa isang linggo. Kung ang mag-aaral ay may katanungan, ay maaari siya makipag-ugnayan sa guro sa takdang oras lamang sa pamamagitan ng free online platforms gaya ng Facebook Messenger chats, text o call o personal na pagsulat. At ang pang-apat na P ay tinatawag nating pagbabalik. Ibalik ng mga magulang ayon sa nakatakdang oras na itinalaga ng guro o ng paralan dala ang mga sinagutang printed learning materials ng bata. Kasabay nito ang pagkuha ng mga module para sa susunod na linggo. At ang panglimang P ay tinatawag nating pagtugon. Ito naman ang oras para iwasto ang mga activity worksheets at matugunan ng guro ang mga katanungan ng mga mag-aaral. Maaari niya itong sagutin sa pamamagitan ng FB Messenger chat, text o call o personal na sulatan ang mga mag-aaral para maibalik ang susunod na pagtungo ng mga magulang. Gabay para sa magulang sa paggamit ng modules at activity worksheets. Pagpasok sa paralan ng mga bata. May tinakdang class program ang mga bata na makikita ang oras nilalagi ng bata sa bawat asignatura. Tignan ang nakalakip na class program. Mga kagamitan sa paggawa ng portfolio. Kailangan isang long folder white. Disenyo ng pabalat ayon sa tagapayo para sa sidlan ng activity worksheets at iba pang output ng inyong mga anak sa loob ng isang linggo. Para sa online distance learning modality naman ay magbibigay ng links ang gurong tagapayo
kung saan ipapasa ang mga output na kailangan para sa soft copy o hard copy na portfolio na nakapagkasuduan. At ang pangatlo, pagsubaybay ng magulang, guardian o nakakatandang kapatid o sino man ang kasama sa bahay. Bawat asignatura na tapos ang bata ng tinakdang oras ay may kasamang mga activity worksheets, practice exercise na sasagutan pagkatapos ng aralin. Alamin kung natapos na ang bata na pinapagawa ng activity o practice exercise. Tignan ang individual learner's progress report at lagyan ng check ang column ng complete o not complete at maglagda sa katabi nito na patunay na natapos na ang gawain ng inyong anak. Hindi sa loob ng module sasagutan ang mga bata. May itinakdang worksheets para doon gagawa ng activity at practice exercise. Nandito ang halimbawa ng individual learner's progress report. Nakalakip dyan ang subject, name of pupils, grade and section, week number, petsa, at guro. Makita dito yung mga activity ng practice exercise. Halimbawa, direction 1, i-check kung ito ay complete or incomplete at pepermahan nito ng magulang. Tandaan, this form will be accomplished by guardians or parents and must be returned together with activity sheets every end of the week. Pupils Query Sheets. Ito ang halimbawa ng Pupils Query Sheets. Nandiyan yung subject, week number, date, name of pupils, grade and sections. Ito yung halimbawa na tinatawag nating Pupils Query Sheets. So sana makatulong sa inyo ang ating orientations. Thank you for watching. Don't forget to subscribe with my channel, Filipino Icor Cooking Time. Maraming salamat. Have a good day.